morning. So ito, meron na naman tayong Epson L360. Epson L360 printer. Yan, Epson siya. So, it's Monday today. I think it is almost 5:30 a.m. So, I started to repair this printer as early as this morning, 4:30 a.m. So, what is the problem of this printer? So, simple lang naman yung problema niya. So, ito, pakita ko sa inyo yung problema niya. So, actually, I have no really intention to have a video for this printer. But then, para at least makatulong sa inyo, so ginawa ko na lang siya. Kahit medyo nasa middle part na tayo. Ito. So, yung unang problema niya is WW yung kanyang output. Ito siya. Yan. Tingnan nyo. So, medyo nakakaano yung tingnan. Saan ba yung ibang sample niya? So, yun yung unang problem niya. WW yung kanyang output. Ito. Yun. Yan. Tingnan nyo yung tutorial. Yung red yan. WW, right? Yan. So, ginawa ko lang dito. Una, ginawa ko is cleaning muna. Head cleaning. Then, 2 beses. And nagprint ako ng 10 output. Ayan. Hanggang sa naging okay na siya. So, we solved the first problem, which is the output, yung WW niyang output. Or nakakaduling diba? Dito yung subscribe, nakakaduling, diba? So, yun yung unang problema. Pangalawang problema is that ang ingay o maingay yung printer na to. So, yung nangyayari dito, ganito. So, pag nandito na siya sa part na to, nandyan, parang may sumasabit dyan eh. May sumasabit. Pero ngayon wala na kasi na-solve ko na yung problem. So, halimbawa, kapag nag-create siya ng output, so maggaganyan siya, di ba? Right? Then, pag aabot dito sa part na to, maingay na. Parang yung tumatalo na siya, no? Then, maingay talaga totally. Akala mo masisira yung printer. Ano yung problema nun? Simple lang naman yung problema nun. Ito yung problema nun. Kapag yung printer nyo ay maingay na during or within printing, so, ito yung palitan nyo. Tingnan nyo na lang yung kanyang tinatawag na timing belt. Timing belt. Ito yung kanyang timing belt. So, anong nangyari kasi sa timing belt na to, halos budpud na siya lahat. Kaya anong nangyayari, nagja-jump na siya. So, saan ba siya nagja-jump dito sa part na to? Dito sa dynamo. So, dun siya sa dynamo part, nagja-jump. Yan. Kasi kung manonotice nyo, yung natin, timing belt natin, parang may mga ngipin yan eh. Diba? Ngayon, kung pudpud na yung mga ngipin na yon, so ang mangyayari nun, magja-jump na siya or hindi na siya dadaan dyan. Kaya nagkakaroon siya ng tunog. So, sometimes malalaman natin nandito yung tunog. So, pag dito naman sa part na yun, pag ganyan, matunog na siya. Ibig sabihin, dito sa part na to ng ating ng ating timing belt, siya yung pudpud na So, nangyari dito, kasi pag dito sa part na to, dyan sa part na yan, siya maingay. So, ibig sabihin, yung dito, parting ito, pudpud na siya. Kaya pag ginalaw mo yan, sinagad mo siya, doon mo lang makikita. Yan. Dyan dyan yan pudpud. Kagaya nito, kagaya nitong timing belt na to. Yan. Yan, tingnan nyo, pudpud na siya masyado. Yan, Yan. Kaya hindi pa naman siya putol, So, ang susunod kasi nito is mapuputol na to, So, kapag ganong maingay na, palitan nyo na yung timing belt kasi pudpud na yan, then mapuputol na yan, So, yan. Although, okay pa naman yung sana yung timing belt, pudpud lang yun, So, sa katagalan na to, dahil masyado na din gamit yung ating printer. So, yan. Ibalik na natin.
So, kanina kasi kapag ginagalaw ko siya dito, talagang sumasabit siya o tumutunog siya, no? Pero ngayon, pinalitan ko na siya ng timing belt. So, wala na. Kahit ilagay ko siya dito, wala na. Wala na siyang tunog. So, yan. Totally smooth na ulit. So, meaning, in that case, ang problema talaga is the timing belt. Ano, palitan nyo lang yung timing belt. Ito, bago na to, ha? Bago na tong timing belt. So, marami tayong supply niya dito. May mga stock tayo niya dito. Okay, so ibalik na natin to. So, ganun lang guys. Ano, ganun lang. Tingnan nyo na lang kung saan ba yung ano. So, tip lang yun ha. So, although sabi ko nga kanina, hindi ko na ito o hindi ako nakapag-video sa una pa lang kasi lowbat yung cellphone ko. Then, I had no really intention na mag-create ng video. Ngayon, for the disassemble, kung paano ba siya, ang tawag natin dyan, paano ba tanggalin yung timing belt, marami akong video. So, gawin nyo lang, all you have to do is to visit my playlist, ano, nasa printer repair siya. So, tingnan nyo na lang kung paano mag-baklas or paano tanggalin yung timing belt natin, ano. Then, kung paano siya ibalik. So, ganun lang. Kung baguhan kayo, ano, pero kung hindi naman kayo baguhan at kayo ay aspirant na technician or technician talaga totally, but then you don't know the reason why it is creating a noise. So, that's the main reason, ano. And that's how we solve the problem. Okay, so yan. Balik na natin to. Then, nilinisan ko na din siya, ano. Ang dumi na kasi nito. So, kung mananotice nyo, early in the morning, then, first day of the week, ito. Anyway, second day of the week, kasi, ang first day of the week daw, ay yung, ano ba yung first day of the week? Sunday, ano. Sunday is the first day of the week. Monday is the second day of the week. Then, the last day is Saturday. So, yan. Babalik ko lang to, ha. Alam niyo yung ingay niya, yung parang mababasag siya or parang maghihiwa-hiwalay na. Ano, parang ganun lang yung ano niya. Pero, timing belt lang yung problema. Ano po? Ilang beses na ako naka-encounter nito. 3 beses na. Hindi ako, yung una, hindi ako nagpalit ng timing belt. So, parang may sumasabit lang. So, in this case, timing belt yung problema. Na. So, ito, paano ba magbalik dito? Simple lang naman. Ganito lang siya na. Paano na nga ba to? Yun. Nako, ang hirap kapag nawala na ng magnet o hindi na magnetize yung iyong screwdriver.
Yun. Nice. So, wala na yung sabit dito. Dapat, parang yung tutunog siya ng something na parang sumasabit, gano'n, ano. So, parang sumasabit yung tunog niya, pero ngayon hindi na siya, ano. So, wala na. Smooth na siya ulit. To prove it, try natin, ano. So, take note, yung disassemble process, madami na akong video niyan. So, all you have to do is to visit my channel playlist. May purbok-pok pa yan. Di ba? Pero wala naman yung problema. Okay, so yan. Ito na tayo. Dito na tayo. Balik na natin ito. Ating scanner. So, early in the morning, ha? Early in the morning. So, shout out dyan sa lahat ng ating subscribers. Mayroon na tayong 1,100 subscribers as of today. So, yan. Keep on supporting our channel para at least ma-inspire naman ako na mag-upload ng maraming video. So yan. Okay, so yan na. Create tayo ng output. Pakinggan natin kung totally maingay pa ba siya. So magpiprint muna ako sa aking laptop. Yan. Control P. So yan. So let's create at least 2. Dalawa muna. Then print. So yan. Let's go back here. Pakinggan natin, ha. Ang ingay ng mga manok, di ba? Kasi madaling araw pa lang eh. Alam niyo na, manok nangigising yan eh. Yan yung ating alarm clock in the morning. Lahat ng parte, kapag nasa ganitong lugar ka, manok talaga yung unang maridinig mo. Early in the morning, 4 a.m. So yan. Okay, so nag-perform muna siya ng cleaning kasi alam niyo na, kababalik pa lang natin nung halos nagalaw kasi natin yung buong system niya.
Kaya nag-perform siya ng cleaning. Okay, ang tagal. Ka-boring naman to. At least, makaisang repair tayo ngayong umaga o sa araw na to. Okay na yun. Solve na yung maghapon natin. Ano. So, ito lang. Ito yung time ko kasi. Time ko talaga totally is evening after work. So, 5 p.m. Takbo na ako takbo na agad ako sa aking shop. Then, tatapos ako niyan mga 12. So, gising naman ako ng 4 a.m. Then, yun. So, yun. Wala na. Normal na siya. Wala na siyang ingay. Ano, pakinggan nyo. Yun, di ba? So, normal. Yun yung normal na ano natin. Ano? Yun yung normal na sounds niya. Right. Good. Very good. Then, ito yung output natin. Yan. Yan. Ano? So, hindi na siya doble-doble. Ano? So, compare to the previous, ngayon, okay na siya. Hindi na siya doble-doble. So, yan. So, mangyayari nito, magli-labor lang tayo ng 300 pesos para sa cleaning, para sa paglagay ng paglagay ng print ng timing belt. And then plus natin yung price ng timing belt, ano. So mayroong mga murang timing belt, actually meron itong 250 yung price. Pero ang bilis nun, mabilis talaga mapudpud at mabilis maputol. Then manipis siya, mas maliit pa dito. So totally, kung bibili kayo ng ganun, wag naman. Especially kapag mga ganito mga printer. Okay lang yun sa Epson L120. Pero dito sa mga ganitong printer na mayroong scanner, so wag na wag kayong I would advise na wag kayong gagamit ng mga maninipis, mga murang timing belt. So, mayroon nito, yung pinaka-original talaga nito is 750, pinaka-original na timing belt. So, basta, simple lang, ganun lang. Kapag mga with scanner or copier, wag na wag kayong gagamit ng mga local kasi mabilis yon. In just a month, or sabihin natin in just 2 weeks putol na yan agad, kasi hindi niya kayang i-handle. Alam niyo na. Yan, so yun, simple tips lang sa mga magbibili, So yan, tapos na tayo. We solve the problem, yung maingay na problema nito, na-solve natin. Then yung output niya, then na-solve din natin. So hopefully, guys, makatulong ito sa inyo. Take note, this is not only applicable in Epson L360, it is also applicable in all Epson L series. So, kapag maingay, tingnan nyo una yung kanyang timing belt, baka pudpud na siya. Okay? So, I would end this video by saying good morning everyone. So, it is Monday today, 5:45 a.m. So, this is your Kotech Alden Altamarino signing on. Thank you.